suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Praise God! Mapagpalang umaga sa bawat isa. Lunes na po at ito ang huling Lunes ng buwan ng Hunyo, June 28, 2021. Praise the Lord! At nakakalahating taon na po tayo sa biyaya, sa pagpapala, sa proteksyon at gabay ng ating Panginoon, bagamat naroon na patuloy na ang kaaway ay nananalanta through this pandemic, pero purihin ng Diyos sapagkat ang mga tunay na sumasampalataya, nagtitiwala sa ating Panginoon ay nakakaranas ng kanyang proteksyon. Amen po ba? Kaya purihin ng Diyos, patuloy tayo na sama-samang habi nga po magkaroon ng kauhawan na sa kanyang salita ay manatili tayo, no po, naroon na ito yung maging pundasyon ng bawat isa upang anumang mga pagsubok, anumang mga problema suliranin, o habi nga po ay mga
mga darating pa na mga pagsubok, alam natin na tayo magiging matatag sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. At katulad po ng sinabi sa kanyang salita na ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang kanyang salita ay mananatili magpakailanman. Kaya kauhawan po natin po, ang pag-aaral at pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Po. Kaya sa umaga pong ito, sa ating morning devotion, alam ko po na mayroon siyang ipahahayag sa atin upang naroon po lalo pang lumalim at tumibay ang ating pagtitiwala, pananampalataya sa ating Panginoon. Amen po ba? Praise God. Kung kayo po ay excited na, sama-sama tayo na dumulog sa kanyang banal na presensya. Ama namin Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat alam po namin na ang panibagong araw na ito, ang panibagong linggo na ito na ihinanda niyo sa amin ay may mga, Lord, hallelujah, bagong bagay ka na ipakikita, Panginoon, at pararanas sa amin na magpapatunay na kayo nga ay Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, Diyos na sa inyo ay walang imposible. Kaya kami po ay excited, Panginoon, sa inyong salita na amin pong pag-aaralan sa umaga pong ito. Holy Spirit, samahan niyo po kami, turuan niyo po kami, inaamin namin ang katotohanan. You are our great teacher. Let your word, so God, be a rhema to our hearts, so God, upang maging buhay ang pananampalataya namin sa inyo. Salamat po at muli po nagpapakumbaba ako sa inyong harapan. Itago niyo po ako sa likod ng inyong krus. Lord, hawakan niyo ang aking labi, Panginoon, ang aking dila. Huwag niyong hayaan na may lumabas dito na hindi magbibigay ng kaluguran sa inyong banal na pangalan. Kayo lamang siyang maitaas, Panginoon, sa lahat po ng aming gagawin. Ito po'y inihahandog namin sa inyo. Marami pong salamat. Pinagkakatiwala po namin na sa umagang ito, Lord, mangungusap ka, Panginoon, at magtuturo sa bawat isa. Salamat, salamat, salamat. Inyo ang papuri, pasalamat, kalwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. At sa umaga pong ito, ang tema po na ating pong pag-aaralan ay tungkol sa obedience, no? At ito po ay napakahalaga na parte ng ating pananampalataya bilang isang Kristiyano. Kaya ang ating pong teksto ay makikita natin sa 1 Samuel 15:22 to 23. Yan. Praise the Lord. Ang sabi po dito, so Samuel said, has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. For rebellion is the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, He has also rejected you from being king. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Dito ay makikita po natin, no, sa aklat po ng 1 Samuel 15, kung atin po itong umpisahan sa talatang 1, pinadala po ng Panginoon si Prophet Samuel kay King Saul, no? At naroon na sinabi sa kanya na sabihin mo kay Haring Saul na dahil kayo ay naroon na inatake ng Amalesita, no, yung mga Amalek, sa pagkakataon na ito, sugurin niyo sila at kayo ay magtatagumpay. Lahat ay naroon na patayin nyo, no, mula sa hari hanggang sa lahat-lahat, maging mga hayop, lahat ng pamilya ng mga Amalesita. Ano po, naroon ito yung command ng Diyos kay Haring Saul sa pamagitan ni Prophet Samuel. At si Propeta Samuel po ay pumunta nga kay Haring Saul at sinabi ang sinabi ng Diyos. Kaya nung pong sila ay naroon na sumugod sa mga Amalesita, naroon po na talagang ang tagumpay ay ipinagkaloob ng Diyos sa kanila. Pero naroon po na sa pagkakataon na iyon, nagkaroon po ng, habi nga po, hindi pagsunod si Haring Saul sa instruksyon na ibinigay ng Diyos sa pamagitan ni Prophet Samuel.
na sabi nga po, oo, naroon na pinatay nila ang mga Amalekita, pero makikita po natin na itinira niya si King Agag, no? Si King Hagag, at maging yung mga tupa, no? Yung mga hayop na sa tingin nila ay matataba, no? Naroon na itinabi nila yon. Kaya nung sila po ay bumalik na sa kanilang kampo, sila ay tuwan-tuwa dahil nagtagumpay sila, pero naroon po na ang kalungkutan ng Diyos ay pinahayag niya sa pamagitan ni ni Propeta Samuel, na ito nga po yung sinabi niya, no? Sabi niya nga na, bakit hindi niyo sinunod ang inuutos ng Diyos, no? Napatayin ang lahat, walang ititira. Maging mga bata, no, maging basta lahat ay patayin, maging mga hayop ay patayin, walang ititira. At sa pagkakataon na yon, sinabi ni Haring Saul na ginawa naman nila, pero naroon po na sabi nga ay narinig ang mga ng mga hayop, no? At ang sabi, nag-reason out si King Saul na po na itinira nila yon, maging si King Agag, no? Dahil nais niya na i-present niya mismo sa Diyos si King Agag, na sabi nga po na ito ay kanyang nahuli o nabihag, at ang mga matatabang tupa na yon, mga matatabang hayop na kanilang itinira ay gagamitin para sa sakripisyo o sa offering nila sa ating Diyos. At sa pagkakataon na ito yung sinabi ni ni Propeta Samuel kay Haring Saul na, has the Lord as great delight in burnt offerings? Malulugod ba ang Diyos, no, sa mga handog na yan, yung mga sacrifices na yan, no? As in obeying the voice of the Lord? No po, naroon po yung imbis na sa pagsunod sa utos ng ating Diyos, yun po yung sinabi niya, dahil ang sabi niya, behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams, no? Ito po yung nais ng Diyos na sabi nga po ay mangyari, no? At na sa umaga pong ito po yung ituturo niya sa atin na why obedience is important to God. Napakahalaga po, no, sa harap ng Diyos ang pagsunod, no? Hindi po yung mga sakripisyo, hindi po yung mga offerings natin, no? Hindi po yung naroon ng mga ginagawa natin mga sakripisyo pero wala naman yung tunay na pagsunod. Kalungkutan po sa puso ng Diyos ang naroon po na sabi nga po maibibigay natin, no? Kaya sa umaga pong ito makikita po natin, no, sabi nga, in our daily life we know that obedience is a very essential habit one should abide to in our homes, workplaces, and in communities in which we live. No, ito daw po yung napakahalaga. Obedience is compliance with an order. Ang ibig daw po sabihin ng obedience, it is a compliance with an order, no? Kung ano yung in order, o sabi nga, ni-request, law, batas, or submission to another's authority. Ito po yung ibig sabihin ng obedience, no? Mag-comply, sumunod. At sabi nga rin po, it is essential part of the Christian faith. Ito'y napaka-essential o napakahalagang bahagi ng ating pananampalataya sa ating Panginoon, no? Sapagkat sabi nga po ay naroon na ang pagsunod, sa pagsunod ng tama, sa pagsunod ng naayon sa kalooban ng Diyos, ito ay naroon na napakahalagang bahagi ng pananampalataya natin sa ating Panginoon. Una po, naroon po na sabi nga, Jesus showed us how to be obedient. Ang pagiging obedient po ay naroon unang-una ipinakita sa atin, nagbigay ng example ang ating Panginoong Hesus sa tinatawag na obedience, no? At ito'y makikita natin sa Philippians chapter 2 verse 8. Ang sabi dito, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross, no? Dito po ang ating Panginoong Hesus po, ipinakita niya na kung paanong nung siya po ay ibinigay, no? Sabi, di ba,
For God so loved the world that He gave His only begotten Son. No po, ang ating Panginoong Jesus, the only begotten Son of God the Father, was given to us, no? Was given to the world. No? Na ang sabi nga po ay, nung ang ating Panginoong Jesus ay nagkatawan tao, no? Being found in appearance of man, no po, naroon po na, ang sabi nga, nagpakumbaba siya, no? Nagpakumbaba siya. Hindi niya naroon inari na siya ay Diyos, no? Sabi nga po, hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. No po? At naroon na nagkatawang tao. At ito po ay makikita natin nung sabi nga po ay ginamit si Virgin Mary, no? O isang babaeng si Maria na birhin pa, no? Bagamat sila ay ikakasal na ni Joseph, pero hindi pa siya nagagalaw ni Joseph. Siya ay naroon na kinasihan ng Santong Espiritu. At naroon po nagdalang pinagbuntis niya po ang ating Panginoong Hesus sa pamagitan ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. No po? At sa pagkakataon na yon, naroon na ito'y hindi naging lingid kay Mary, no? Ito'y sinabi ng anghel kay Mary, at si Mary naman po ay buong puso na ipinagamit ang kanyang katawang lupa upang naroon na ang ating Panginoong Hesus ay maipanganak sa mundong ito. At nung ang ating Panginoong Hesus nga po ay naipanganak na sa mundong ito, ang sabi ganon, and being found in appearance as a man, no? He humbled Himself, no? Ang ating Panginoong Hesus po ay patuloy na namuhay na may pagpapakumbaba, naging masunurin sa itinakda ng Diyos Ama na kanyang misyon sa mundong ito, no? Na ano yon? Na became obedient to the point of death. No po, maging doon sa kamatayan, no po, ay naroon na naging obedient ang ating Panginoon. Dahil ito lamang ang kaparaanan upang ang bawat isa ay magkaroon ng kaligtasan. Sabi nga, even the death of the cross. No po, naroon po na ito ay, sabi nga po, ay nilakaran ng ating Panginoong Hesus. Na kung titignan po natin, alam niya, no? Alam niya yung paghihirap na kanyang daraanan, no? Yung kanyang, sabi nga po, ay mararanasan. At ito po yung nagpapatunay nung siya ay nanalangin doon sa Garden of Gethsemane, no? Na sabi nga niya sa kanyang panalangin sa Diyos Ama, kung loloobin niyo po ay maaari po bang ang kopang ito ay hindi ko na pagdaanan, no? Pero, ang sabi niya, but not my will, but your will be done. Po, kaya makikita po natin ang, sabi nga po, pagkamasunurin ng ating Panginoong Hesus sa Diyos Ama. No po, na kung saan ay kahit na, sabi nga po, ang lahat ng hirap, ang lahat ng sakit, ay kanyang daranasin hanggang doon sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo, hindi siya nag-retreat, hindi siya naroon na umayaw, no po, kundi nagpatuloy siya, pinagpatuloy niya hanggang sa maganap niya ang kalooban ng Diyos, no? Hanggang sa maganap niya yung mission niya, na ang sangkatauhan ay magkaroon ng tunay na kaligtasan sa kanya, no? Kaligtasan sa kamatayan doon sa apoy ng impyerno. Po, kaya purihin po ang Diyos, ang ating Panginoong Hesus, ang sabi nga po, ang naroon na ating magiging gabay, ang ating magiging kalakasan upang ang tunay na pagsunod ay ating pong maranasan, no? Kaya napakahalaga po na ang isang tao ay mayroong, sabi nga po, tunay na relasyon sa ating Panginoong Hesus upang ang tunay na pagsunod ay magampanan po natin, no? Kaya, ang sabi nga dito sa number 2, Jesus commands us to obey if we truly love Him. No po, naroon po ng ating Panginoong Hesus po ay nag-command o nag-utos na ang sabi nga ay tayo ay sumunod kung talagang minamahal natin siya, no? Kung talagang siya yung sinasabi nating Panginoon natin at tagapagligtas, no? Kapag sinabing Panginoon, siya na yung dapat na nagko-control ng ating mga buhay. Kaya ang sabi nga sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. No po? If you love me, keep my commandments. Kung mahal daw po natin
ang ating Panginoong Hesus. No, naroon daw po na i-keep natin o obey natin yung commandments o yung mga utos ng ating Panginoon. No? Ano po ba yung mga utos niya? Dito po sabi nga, sa Ephesians chapter 6 verses 1 to 3, makikita po natin na ang isa sa kanyang mga utos, mga anak, sabi doon, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ang una niyang naroon na sabi nga po ay utos, obey your parents in the Lord. Sundin natin ang ating mga magulang sa Panginoon, no? Ito po yung ating mga pastors, no, yung mga leaders, no, yung mga setman na ibinigay ng Diyos sa atin na sabi nga po tayo ay sumunod sa kanila sapagkat ito ay nararapat, for this is right, no? At naroon din po ang sabi niya, honor your father and mother, which is the first commandment with promise. I-honor daw natin, no? Irespeto natin ang ating mga magulang, ang ating tatay, ang ating nanay. Po, naroon na ibigay natin ang tunay na sabi nga po, pagrespeto, po, at ang sabi nga pag-honor, sapagkat ito ang unang commandment o unang utos na mayroong kalakip na sabi nga po ay promise, po, na anong sabi doon? That it may be well with you and you may live long on earth. No? Ito yung promise ng ating Panginoon. Kapag tayo ay, sabi nga po, una, sumunod sa ating parents in the Lord, at ang pangalawa ay in-honor natin, no, ang ating mga magulang, no, ang ating mga nanay at tatay, mga papa at mama, no. Kaya naroon po na napakahalaga na ang command na ito ng ating Panginoon, no, ay atin pong sundin. Hindi lamang po ito yung naroon na children sa flesh, kundi yung mga children, yung mga anak ng Diyos, no po, mga mananampalataya na tunay na nagmamahal sa Diyos, nagpapasakop, sumusunod sa mga parents nila in the Lord. Higit sa lahat sa kanilang mga physical na magulang, kanilang mga tatay at mga nanay. Binibigay ang tunay na respeto, no, ang pag-honor, no, ay ibibigay natin sa ating mga magulang sapagkat ito ay may kalakip na pangako ng ating Diyos, no. Kaya ito po ay isa sa commandment ng ating Panginoong Hesus na nais niya na naroon na ito ay ating sundin o i-obey, no. At hindi lamang po 'yon. Sa mga asawang babae naman, naroon na ang command niya ay to be submissive. Colossians 3:18. Wives, submit to your own husband as is fitting in the Lord. No, na tayo daw po mga asawang babae ay naroon na mag-submit, magpasakop sa ating mga asawa, no? Na nais po ng ating Panginoon makita ang submissive spirit sa mga asawang babae po, para naroon po na ang pagpapala ng Diyos ay ating pong makamit, no? Sabi nga, kahit na mas matalino ka pa sa asawa mo, no, yung mga babae, kahit mas matalino ka pa, no, o kahit naroon na mas mayaman ka pa, o mas mayroon ka pang mataas na katungkulan sa iyong trabaho, po, you have to submit to your husband, no? Kailangan na tayo ay nagpapasakop sa ating mga husbands, no? Sa ating mga asawang lalaki. Ito po ay command o utos ng Diyos para magkaroon ng isang, sabi nga po, tahanan na talagang ang liwanag o ang ilaw ay naroon po na, sabi nga po, ang siyang mangunguna sa ating pamilya. Kaya nga po, di ba, may kasabihan, ang mga ina, ang ilaw ng tahanan. Ito po yung patuloy na sila yung magbibigay ng tunay na liwanag. Na kahit mayroong mga problema, mayroong mga suliranin, kailangan ang liwanag na ito, una sa lahat, nanggagaling sa ating Panginoon ay huwag mamatay. Sapagkat sa atin nakasalalay ang tunay na liwanag na sabi nga po nanggagaling sa Panginoon para anumang mga problema, sigalot,
ang pagdaanan ng pamilya, hindi ito naroon nababagsak, no? Kundi ito ay mananatiling nakatayo, buo dahil sa liwanag, dahil sa ilaw na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Kaya napakahalaga po na tayo po ay sumunod, no? Kasi po ngayon, kung titingnan natin, marami po, halos ang mga babae ang siyang nagtatrabaho, no po? Ang mga lalaki, ang iba ay naiiwan sa tahanan na nagiging baliktad ang role, no? Na, nagiging baliktad po. Kaya ang nangyayari po, ang ibang mga babae, kinukomand na lang nila ang kanilang mga asawa kasi alam nila na sila ang naghahanap buhay. Pero hindi po yon dahilan, no? Kahit ang babae pa ang naghahanap buhay, we have to submit to our husband, no? Kung talagang gusto natin na ipakita ang pagsunod natin sa Diyos, no po, we have to submit to our husband. Dahil kapag dumating sa punto na you don't want to submit, no, there will be disaster in your family, no? Yun ang naroon na gagamitin ng kaaway para magkaroon ng disaster sa iyong naroon na pamilya, no po? Kaya praise the Lord. Ang susunod po ay ang mga husbands naman, ano? Naroon po na ang utos naman po ng ating Panginoon na kailangang i-obey ng mga husbands ay to treat their wives with respect. Ano po? To treat their wives with respect. Kaya sabi sa 1 Peter chapter 3 verse 7, husbands, likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered. Amen, no? Naroon daw po na para hindi magkaroon ng hindrance ang panalangin na ginagawa ng mga tatay, you must, sabi nga po, have that understanding heart, no? Give honor to your wife, no, as the weaker vessel. At naroon na being together of heirs together of the grace of life. Na naroon daw po na kayong dalawa ay, sabi nga po, ay heir o tagapagmana ng biyaya ng buhay na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Kaya po para hindi mahinder o hindi magkaroon ng hindrance ang panalangin na gagawin ng mga tatay, ito po ang isa sa command o utos ng ating Panginoon, no? Na i-honor ang mga asawa, no? Ang mga asawang babae. Unawain ang mga asawang babae, no? Na kung minsan po ay naroon na hindi na ibibigay ng mga asawang lalaki na unawain ang mga kanilang mga asawa, no? Naroon na pagdating sa bahay, talagang utos dito, utos doon, hindi nila alam kung gaano kahirap ang isang maging ina ng tahanan. Ang sabi nga po, ang mga ina ay naroon na nagtatrabaho 24 hours a day, no? Lalo na pag may mga anak na maliliit o may mga sanggol, halos wala ng tulog, no? Dahil kahit sa gabi, kailangan gumising para magpadede ng bata, para asikusuhin ng bata, no? Na minsan hindi nauunawaan ng mga asawang lalaki. Minsan nga, pinagseselosan pa yung mga anak, no po? Na kung saan ay naroon na ang atensyon ay sinasabi nilang kulang na sa kanila. Pero kung uunawain lamang ng mga asawang lalaki ang kalagayan ng kanilang asawang babae, makikita po natin na hindi naroon na sabi nga papasok yung jealousy o papasok yung hindi pagkakaunawaan, no? Dahil makikita ng asawang lalaki kung gaano talaga kahirap, no? Yun na lang magbuntis, yun na lang manganak na halos sabi nga ay kalahati ng sabi nga, ang isang paa ng isang nanay ay nasa hukay, no? Ito po ay napakahirap, no? Kaya kailangang unawain. Naalala ko tuloy yung yung mayroong isang nanganak, no? Na grabe po, sunod-sunod yung anak. Pangwalo na yata yung ipinanganak. Pero walang sabi nga, yung asawa, wala siyang pakialam, no?
kahit na hirap na yung, as hindi mo makita yung concern, hindi mo makita yung naroon na, sabi nga po ay pag-aalala doon sa kanyang asawa, no? Na kung saan ay sa pagbubuntis naman, hindi naman yung babae lang ang sabi nga po, ang gumawa nito, sila ang gumawa nito. Pero pagdating po sa panganganak, walang pakialam yung walang pakialam yung asawa. Po, talagang kaya po yung nagpaanak, no? Inis na inis, no? Inis na inis dun sa asawang lalaki dahil hindi niya makita, hindi man lang naroon na umalalay, nag-init ng tubig, wala po. Para bang habi nga ay baliwala, no? Kaya ito po ay naroon na nakakalungkot lang, ano? Kaya makikita natin walang pagpapala na natatanggap, no? Kaya ang nakakalungkot din po nun, nagsasuffer ang mga bata, no? Anak ng anak. Wala namang naroon na sabi nga hindi naman naroon po na sabi nga ay maibigay ang tunay na responsibility dahil ang mga magulang po ay mayroong kaakibat na responsibilidad po na dapat gawin sa mga anak na iniregalo sa kanila ng ating Panginoon. Pero ang iba pong mga magulang, higit sa lahat, yung mga asawang lalaki, wala silang pakialam, no? Naroon na basta sa kanila ay, habi nga po, ay ganun na lang ang buhay. Kaya nakakalungkot po kapag ganun, ano? Kaya, ang sabi po sa letter D, to love our neighbors. John 13 verses 34. Ang sabi dito, a new commandment I give to you that you love one another as I have loved you, that you love one another. No? Naroon daw po na magmahalan ang bawat isa. Ito'y command pa rin ng ating Panginoong Hesus na sabi nga po ay kailangang sundin ng bawat isa. Higit sa lahat, kung tayo po ay mananampalataya. Napakahalaga na sabi nga, we must love one another, no? Sapagkat ito po ay command o utos ng ating Panginoon na kailangan ay sundin, no? Na mahalin ang bawat isa. At kung titingnan po natin, ano, yung pagmamahal na sinasabi o yung love na sinasabi dito, ang pamantayan po nito ay nasa 1 Corinthians chapter 10, no? Ay 1 Corinthians chapter 13. No, kung makikita po natin sa 1 Corinthians chapter 13, no, basahin po natin magmula sa verse 1. Ang sabi dito po sa 1 Corinthians chapter 13 ay kung mapapakita sa ating ang sabi po dito, ito yung love na sinasabi po ng ating Panginoong Hesus na dapat ay sundin natin, no? Yan. Ang sabi dito, though I speak with tongues of men and angels, have not charity. O sa ibang translation po ay have not love, no? Kung walang love, no? I am become as a sounding brass or a tinkling cymbal, no? Para daw lang po tayong cymbals na tumataginting, nag-iingay lang, no? Nag-iingay lang pero wala ang tunay na pag-ibig, no? Naalala ko yung yung mga nangyayari na halimbawa ay yung mga anong tawag dito, na yung ayuda na community pantry, no? Yung community pantry. Makikita po natin na kapag ginawa yon ng walang tunay na pag-ibig, ginawa lang yon para ma-advertise or naroon na makilala sila, makikita po natin kung ano ang nagiging bunga, no? Kapahamakan. Katulad po nung merong isang celebrity na naggawa ng community pantry na yon, in-announce pa, no? Inilagay pa sa Facebook, no? Kaya ano ang nangyari? Dinagsa, no? Nagkaroon pa na meron pang namatay, no? Samantalang ang kanya pa lang na i-prepare for 300 persons lamang. In-announce niya sa social media. Kaya libo-libo ang dumagsa
Kaya ano po ang naroon na naging bunga? Kapahamakan, no? Kaya magiging, sabi nga, pag wala yung tunay na pag-ibig, magiging sounding brass o tinkling cymbals lang yon, ano? Kaya, ang sabi sa verse 2, tingnan natin, no? And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I can remove mountains and have not charity or have not love, I am nothing. Kahit daw po naroon na sabi nga nakikita mo yung mga mystery na nangyayari, no? Katulad po ngayon na marami po talagang kiniklaim nila na may kapahayagan ang Diyos, no? May kapahayagan ng Diyos sa mga nangyayaring ito sa ating paligid, sa mga pandemic na nangyayari. Pero kung wala yung tunay na pag-ibig, no? Yung wala yung tunay na pag-ibig, wala yung tunay na pagpapahalaga, ang idudulot lang nito ay pagkatakot sa mga tao. Hindi naroon na sabi nga ay pagpapahalaga ng ginawa ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Takot ang idudulot nito, no? Kaya naalala ko rin ngayon ano na mayroong pagkakataon noon na ipinahayag na darating na ang Panginoon, no? Ay dahil wala yung tunay na pag-ibig, wala yung tunay na wisdom, ano ang ginawa ng mga tao, no? Naroon na ibinenta lahat, no? Talagang naroon na para bang sabi nga ay iniwan na ang lahat, ibinenta ang lahat, no? Para sa preparation, pero hindi po ganoon ang sabi nga po ang nais ng ating Panginoon, no? Ang nais niya magpatuloy tayo na nagtitiwala sa kanya sa lahat ng bagay. Kaya nung pong hindi maganap yung in-announce nila na araw at panahon na pagdating ng ating Panginoon, bumagsak ang kanilang mga pananampalataya, no? Pero kung ito po ay ipinahayag ng mayroong tunay na pag-ibig, no, makikita po natin na ang bawat isa, no, ang mapapaghayagan ay magiging handa, no, sa lahat ng pagkakataon. No po, hindi yung ngayon lang maghahanda, no? Para bang minsan nagiging kaugalian na halimbawa sa loob ng tahanan, basta na lang bulaksak dito, no, naroon. Pero kapag may nagsabi sa kanya na, "Oy, padalaw naman, pupunta ako sa inyo." Nako, talagang naroon na maglilinis, mag-aayos, lahat ng kalat, itatago, no? Para bang ganun lang ang nangyayari. Pero alam niyo po, kapag po may tunay na pag-ibig, ang gagawin, araw-araw, no? Naroon nalilinisin ang bahay para anytime na mayroong magkakaroon ng bisita ay handa. Gayon din po sa ating mga buhay. Araw-araw ay hinahayaan natin na maging malinis ang ating mga puso sa harap ng ating Panginoon upang sa kanyang pagbalik, no po, ay naroon na makita tayong handa. At sa verse 3, ang sabi dito na, and though I bestow all my goods and to feed the poor, and though I give my body to burn and have not love, it profiteth me nothing, no? Ayan, katulad ng sinabi ko kanina, no? Kahit pamigay pa natin, no, yung ating mga ari-arian, pero wala yung tunay na pag-ibig, no, hindi tayo magkakaroon ng tunay na kapakinabangan. Po, hindi ito magiging tunay na kapakinabangan sa bawat isa sa atin. Bakit? Ito po yung tunay na pag-ibig na sinasabi ng ating Panginoon sa verse 4, no? Na sabi nga ito yung tunay na kahulugan ng pag-ibig. No, charity suffereth long, no? Ang pag-ibig daw po, no, ay naroon na sabi nga po ay ito ay naroon na nagiging matyaga, no? Nagiging matyaga ang naroon na tunay na pag-ibig. At kind, and is kind. Anong ibig sabihin? Ito'y mabuti. Hindi ito naroon na naiinggit, no? It envieth not, no? Naroon na hindi ito, wala tong inggit, no? Kaya minsan, nakakalungkot po yung ibang community pantry, no? Ito ay nabubuo lamang dahil sa inggit, dahil nakilala yung si ganon, no? Kaya makikita, kasi ang tunay talaga na, halimbawa katulad po, gusto niyo magbigay, no? Gusto natin tumulong, kung ang pagbabasihan natin ay ang command,
ng ating Panginoon, noong utos ng Panginoon, makikita po natin sa kanyang salita na ang sabi nga ay, kapag nagbigay ang iyong kanang kamay, huwag mo nang ipaalam sa kaliwa, no? Ang nangyayari po ngayon ay sabi nga po, iso-social media pa, no? Para bang gusto pang ipahayag sa mundo, no po, kapag po ganon, it will not profit us. Hindi ito naroon na, sabi nga, pwedeng ikaw ay, sabi nga ay, ano ng mga tao, no, sa ginawa mo, pero nalugod kaya ang Diyos? O kumbaga no, parang pagpapakitang tao lamang. Pero ang tunay daw na pag-ibig, hindi ito naroon na nagpapakitang tao, no? Sabi nga, charity vaunteth not itself, it is not puffed up, no? Hindi ito para ikaw ay naroon na matanyag lamang. Kaya ang tunay na pag-ibig, yung tunay na pagmamahal sa ating kapwa, hindi na kailangan i-broadcast mo pa na tinulungan mo siya, no? Na naroon na sabi nga, ito yung ginawa mo sa kanya, hindi. Dahil unang-una ang Diyos ang siyang nakakakita, no? Ang Diyos ang siyang nakakakita. Kaya, praise the Lord, sa verse 5, ang sabi dito, do not behave in self-unseemly, no? Hindi ito naroon na, yun nga, na nagbibehave ng hindi maganda. Seek it not her own, para lamang naroon sa kanyang katanyagan o sa kanyang pansariling kapakinabangan. It's not easily provoked, thinketh no evil, hindi nag-iisip ng masama, no? Ang tunay na pag-ibig, no? Kaya ito po yung mga pamantayan. Sa verse 6, sabi naman sa verse 6, rejoices not in iniquity, but rejoiceth in truth, no? Ang naroon ng tunay daw na pag-ibig ay nagagalak sa katotohanan at hindi sa kasalanan, no? Kaya ang tunay na pag-ibig talagang laging nasa katotohanan. At tandaan natin, ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa atin. Sa verse 7, ang sabi dito, beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things, no? Laging mayroong pag-asa ang tunay na pag-ibig, no? Nai-endure niya, na sabi nga ay nababata niya ang lahat ng bagay. Pag problema man to, no? O narong kasaganaan man to, basta lahat ay kanyang nababata, no? Na sabi nga, nagtitiwala siya sa lahat ng bagay sa ating Panginoon. No po, dahil ang sabi nga sa Proverbs 3, 5, and 6, na trust in the Lord with all our heart, lean not unto our own understanding, and in all our ways acknowledge Him, and He will direct our path. Kaya He believeth all things, na sa ating Panginoon ay walang imposible, no? Kaya na-burn niya yun, o napapagtagumpayan niya ang lahat, no po. At sa verse 8, ang sabi sa verse 8, charity failed not, no? Ang pag-ibig, hindi ito naroon na bumabagsak. But whether prophecies shall fail, whether tongue shall fail, they will cease, whether there be knowledge, it shall vanish away, no? Pero ang pag-ibig, ito'y mananatili magpakailan-kailanman, no? Sabi nga, there are three things that naroon na mananatili. Ang sabi doon, love, hope, no? At pananampalataya, faith, hope, and love. But the greatest of this is love, no? Ang tunay na pag-ibig. Kaya ito po yung naroon ng nais ng ating Panginoon na ang sabi nga po ay maging pamantayan natin sa command ng ating Panginoon na tayo ay umibig sa bawat isa. Hindi ito yung fleshly love, no? Yung tinatawag na naroon na sabi nga po ay mga phileo love. Ang phileo love kasi brotherly love lang yan, no? Hindi ito yung tinatawag na eros love. Ang eros love, ito yung pag-ibig na makalaman, no? Ito yung naroon na sabi nga ay pag-ibig na gustong samantalahin ang kanyang kapwa. Yun yung tinatawag na eros love. Pero ang nais ng ating Panginoon yung agape love, no? Yun yung makikita natin sa 1 Corinthians 13 na binasa natin kanina, no? Kaya sabi nga ay we can love also one another by carrying each other's burden. Galatians chapter 6 verse 2. Bear one's burden and so fulfill
the law of Christ. Ibig sabihin talagang magtulungan, no? Magtulungan ang bawat isa sa lahat ng aspeto, sa emotion, sa financial, no, sa physical, we must carry each other's burden. No po, hindi yung naroon na kahit nakikita mo na naghihirap na yung iyong kapatid, ay hindi mo pa rin siya naroon na tinutulungan. No po, we must carry each other's burden dahil ito po ay utos pa rin ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, so fulfill the law of Christ. No? It is also one of the commandment or law of our Lord Jesus Christ. No? Kaya sabi nga sa dito, Jesus condemns hypocrisy in the act of the obedience to the law. No, nagagalit daw ang ating Diyos sa pagsunod, no, ng law, pero punong-puno ng hypocrisy o pagiging hipokrita, no? Speaking to the Pharisees, he said that despite of our deeds, without Christ, even our best and most righteous works are as filthy rags. Sa Matthew 23:13, makikita natin to na ipinaalala, no? Ipinaalala o naroon na sinabi ng ating Panginoon na kahit na anong mabubuting gawa ang ating gawin, no, sa ating kapwa, pero wala ang tunay na pag-ibig, no, ay wala ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay, parang magiging filthy rags lang yun, ano, parang basahan sa harap ng Diyos ang lahat ng ating gagawin, no? At ang huli, lagi natin tandaan, there is blessing in obedience. Ito yung mga halaga. Kaya it is important. Kaya napaka-importante ng pagsunod sa ating Diyos. Bakit? Dahil sa ating pagsunod, ito yung key. Ito yung susi para maranasan natin ang pagpapala ng ating Diyos. No? Kaya sabi nga sa Deuteronomy 28, basahin po natin, 1 to 14. No? Ang sabi doon, now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe, no? Una, sabi nga, obey the voice of the Lord, no? Naroon na makinig o sumunod sa boses ng ating Diyos sa kanyang command, no? To observe carefully all His commandments, and which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth, no? And all this blessing shall come upon you and overtake you. No, ito po grabe yung yung pangakong ito ng ating Panginoon. Na sabi nga hindi lang magkakaroon tayo ng blessings, but it will overtake you, no? Uunahan tayo ng mga pagpapala because you obey the voice of the Lord your God, no? Hindi lang basta nakinig. No, marami kasi nakikinig pero hindi sumusunod. Ang napakahalaga po ay yung sumusunod, no? Kaya ang sabi nga sa verse 3, blessed shall you be in the city. Ito yung mga pagpapala, no, na inihanda ng Diyos, no? Inihanda ng Diyos sa mga susunod talaga sa Kanya, no? Blessed you'll be in the city and blessed shall you be in the country, no? Kahit saang lugar ka mapunta, naroon ang pagpapala. Blessed shall be the fruit of your body. Yon. Yung mga ano ba yung fruit of our body? Yung ating mga anak, no? Yung ating mga anak na ibinigay sa atin, sila ay pagpapalain. The produce of your ground and the increase of your herds, no? Yung produce of your ground, ito yung ating mga pananim. Yung mga itinatanim natin, pagpapalain yan. And increase of your herds, yung ating mga flocks o yung ating mga naroon po na mga hayupan o inaalagaan na mga hayop, the increase of your cattle and the offspring of your flocks. No, padadamihin po 'yan ng ating Panginoon, no? Ang sabi sa verse 5, blessed shall be your basket and your kneading bowl, no? Andun po yung talagang naroon ng pagpapala sa ating mga lalagyan, no? Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. Ito yung sinasabi ko kanina, kahit saan tayo magpunta, no? Naroon na ang pagpapala ay atin pong mararanasan. At sa verse 7, the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way,
and flee before you 7 ways. Yan. Maging yung ating mga kaaway, yung ating mga kalaban, no? Na naroon na sabi nga ay who rise against us, no? Ay matatalo. They will be defeated before your face. Makikita mo ang kanilang pagkatalo, no? Yung mga naroon na nagiging against sa iyo, kumakalaban sa iyo, no? Ginagawan mo na ng mabuti pero gagawan ka ng masama. Kaya ang sabi nga ng ating Panginoon, vengeance is not yours, it is mine. Ang paghihiganti ay sa akin at hindi sa iyo. Kaya imbis na galit, pagmamahal pa rin, pag-ibig pa rin ang kailangan na ipadama natin. Kaya sabi nga ng Panginoon, no, we must love our enemies, no? Dahil gawang ka ng masama, ang Panginoon ang gaganti sa iyo, no? Kaya ang sabi sa verse 8, the Lord will command the blessing on you in your storehouses and in all to which you set your hand. He will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Yan, dadaling ka ng ating Panginoon sa tamang lugar na kung saan ang pagpapala ay mag-o-overflow sa iyo. Po, kaya naroon na sabi nga yung mga storehouses natin. Po, naroon na ito'y pagpapalain ng ating Panginoon. Sa verse 9, the Lord will establish you as a holy people to Himself, just as He has sworn to you if you keep the commandments of the Lord your God and walk in His ways. Then all peoples of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. Amen. No, makikita natin no na ang sabi nga ay makikita sa ating mga buhay na tayo ay tinawag at pinili ng Diyos, no? At dahil dito, matatakot sila na gawan ka ng hindi mabuti. Bakit? Dahil hindi ikaw ang gumaganti, kundi ang Diyos mo na pinagkakatiwalaan at sinusunod mo. The Lord will establish you, no? Ang sabi nga, they shall be afraid of you. At sa 11, and the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your ground, in the land of which the Lord swore to your fathers to give you. No, meron pong inihanda ang Diyos na lugar na kung saan ay talagang overflowing blessings, and you will be a channel of blessing, no? Sa mga pagpapala po na ating makakamit, hindi natin ito sasarilinin, kundi ito po ay ipamamahagi natin. Magiging daluyan tayo ng pagpapala kapag tayo po ay patuloy na sumunod sa ating Panginoon. The Lord will open to you His good treasure, the heavens to give the rain to your land in its season, and to bless all the works of your hands. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. Amen. No, mawawala ka na sa pagkaalipin ng pangungutang. Ikaw pa ang magpapautang. No, ito po yung promise ng ating Panginoon. No, na kapag once na nag-obey tayo sa Kanya, ito yung isa sa tanda, no, na pakikita niya sa atin na kung dati-rati nabubuhay tayo sa utang, no, ikaw naman ay mahabi nga po, ma-free ka na doon, makakalaya ka sa pangungutang at ikaw na ang magpapautang. At praise the Lord, kapag talagang ang pagpapala ng Diyos ay maapaw sa atin, hindi lang pagpapautang, kundi pagbibigay na ang dadaloy sa atin. Sa verse 13, and the Lord will make you the head and not the tail. No, lagi kang gagawin niyang puno, no? Ulo at hindi buntot. Kaya yung po mga kabataan na talagang buong puso na sumusunod sa Diyos, sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga pastor, makikita po natin nag-e-excel sila, no? Nag-e-excel sila sa kanilang pag-aaral. No po, dahil na ito yung pangako ng Diyos na they will not be the tail but they will be the head. You shall be above only and not beneath. If you heed the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them, no? Kung daw naroon na tayo ay susunod, no, sa utos ng ating Panginoon. At sa verse 14, so you shall not turn aside from any of the words which I command you this day, to the right or to the left, to go after the other gods to serve them. No, kaya
Naroon daw po na wag na tayong magpatumpik-tumpik na sumunod sa ating Panginoon. Wag na tayong magpalingon-lingon. Wag na tayong naroon na sumunod na kung kani-kanino. Sumunod tayo sa kanyang utos, no? At tandaan po natin, ang mga kautusan ng Diyos ay makikita natin sa kanyang salita, no? Tanging sa salita ng Diyos lamang natin na matatagpuan ang kanyang mga kautusan. Kaya sa umaga pong ito, ang nais ng ating Panginoon ay magkaroon tayo ng obedient heart, no? Sapagkat nandoon po ang susi, no? Napaka-importante po nito para maranasan natin talaga ang pagsama ng Diyos sa ating mga buhay, ang obedient heart. Po. Kaya sa oras pong ito, I know and I believe na mayroon pong nais ang Diyos na ipaunawa sa atin. Kung sa ating mga buhay, may mga bagay pa tayo na hindi nasusunod, no? Sa ating mga magulang, no? Sa ating naroon na mga pastors, mahilig ka pang mag-murmur, mahilig ka pang naroon na mag-isip o magpakalat ng mga salita na against them, no? Against sa iyong husband, no? It's high time po na ang mga bagay na iyan ay isuko natin sa ating Panginoon. No, dahil hindi iyan ang kinalulugdan ng ating Panginoon. Ang nais niya, tayo ay sumunod sa kanyang mga utos, sa kanyang habilin, sa kanyang mga commandments, no? Na talagang diligently tayo ay susunod sa kanya. At tandaan po natin, walang sumunod sa ating Panginoon ang pinabayaan niya, no? Dahil ang 100 backup ng ating Panginoon ay mararanasan natin if we will obey. No po? Kaya sa umaga pong ito, magpakumbaba tayo sa kanyang harapan. Wag po nating hayaan na dahil wala yung tunay na pag-ibig sa ating mga puso, wag nating hayaan na baliwala, no? Kahit marami ka pang natulungan, kapag hindi nananatili ang tunay na pag-ibig sa ating mga puso, mababaliwala ang lahat ng bagay na iyan, no? At naroon na kapag sa iyong buhay ay lagi mong naipagmamalaki ang iyong ginagawa, na bago ka tumulong, kailangan mo pang magkaroon ng fanfare o i-announce po to o naroon na sabihin pa sa iba, naku po, wala po tayong benefit na makukuha doon, no? Kaya let's do everything with love, no? With love. Katulad po ng ating nabasa kanina sa 1 Corinthians 13, hindi ito nagmamalaki, no? Hindi nagmamalaki ang tunay na pag-ibig, no? Kaya, purihin po ang Diyos, magpakumbaba tayo ngayon sa harap ng ating Panginoon at hilingin natin na bigyan niya tayo ng pusong nagpapakumbaba. Amen po ba? Praise the Lord. Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, marami pong salamat sa inyong mga salita na amin pong narinig, na amin pong nabasa, na amin pong napagbulayan sa umaga pong ito. Lord, salamat sa pagpapaalala niyo sa amin to have an obedient heart. Sapagkat sinabi niyo, obedience is better than sacrifice. Mawawala ng halagan lahat ng aming sinasakripisyo kung hindi talaga naroon ang puso namin ay napapanahanan niyo, Panginoon. Lord, hallelujah, ang tunay na pag-ibig sa inyo, Panginoon. Ang nais nyo, God, na amin pong naroon na lakaran sapagkat ito lamang ang magtuturo sa amin ng tunay na kahulugan ng pagsunod, O God. Lord, salamat sapagkat ang pagsunod, Panginoon, na nanggagaling sa inyo, Lord, na punong-puno ng pag-ibig, hindi ito nanghihinawa, Lord, hindi ito nanghihina, hindi ito, Panginoon, sumusuko, kundi, Lord, ang pagsunod na mayroon tunay na pag-ibig ay nagpapatuloy, Panginoon. Lord, nag-move forward. Lord, nagkikeep going, O God. Hallelujah. Kaya, Lord, inaamin namin, Panginoon, na sa pagkakataon na ito, kailangan ka namin. Take full control of us today, O God. At hayaan niyo po, Panginoon, give us an obedient heart. That obedient heart that is full of love, O God, na ang nais lamang ay maparangalan ka at maitaas sa aming mga buhay. Maraming pong salamat at anuman po ang kahilingan o prayers ng aking mga
kapatid, ng aking mga magulang na nakasama ko sa pag-aaral ngayon ng inyong salita. Father God, Lord, provide all their needs, Lord. Touch them with your healing power. Touch them, Lord, with your divine provisions. Touch them, Lord, with your special hug, O God, of comfort, Lord, of strength, Lord. Salamat. Salamat po ng marami, Panginoon. Thank you, Holy Spirit. We honor you. We praise you. We bless you. We give you all the glory. In Jesus' name, amen. Amen. Praise the Lord. At kung ito po ay gusto niyo pong patuloy na maunawaan pa, no, pwede po natin itong pakinggan o panoorin uli, no, hanggang sa talagang mag-sink in sa ating mga puso ang kanyang mga salita. Kaya mamaya pong gabi, patuloy namin kayong inaaniyahan na makasama sa ating pong Thanksgiving worship, no, sa alas 7 ng gabi, no po. Kaya praise God, purihin po ang Diyos, pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Good day and God bless. Walang